So, bubuksan na natin. Ayan o, kung mapapantisin nyo, sobrang root bound na siya. At parang pati yung mga roots ay na-grinder mo, Dad. Oh, no! Na-grinder ang roots niya. Welcome to my channel, and for today's video, PlantSerye naman tayo. So, nandito ako sa garden, kung makikita ninyo, at magre-repot tayo ng napakalaking Alocasia, or yung tinatawag nila na Badyang. So, tinawag ko yung asawa ko para humingi ng help kasi napakahirap talaga niyang i-repot. Aliw na aliw ako sa kanya. Naghanap ako sa Facebook Market ng Badyang kasi meron na akong papakita ko sa inyo. Meron na akong maliit na nabili na Alocasia negra and meron na rin akong nabili na Alocasia albo. Ngayon naghahanap naman ako ng mabibilhan ng yung Badyang, yung walang variegation. And sa Facebook Market, habang naghahanap ako, nakakita ako ng mura na nagbibenta ng 120 pesos. Tapos nung tinanong ko kung meron silang Badyang, ang sabi sa akin ay meron. Pero naghanap ako ng mas malaki. And meron siyang pinakita sa akin na sobra talaga siyang malaki. Ayan. Pakita natin. Ayan siya, oh. Yan. Yan. At meron na rin siya mga baby. Ngayon, irirepot natin kasi nakalagay siya sa isang galon na malaki. So, bumili ako ng paso. Binutasan ko na rin. Pinabutasan ko sa asawa ko. Ayan. At ililipat natin siya dito. Unti-unti na inaayos ko yung garden. Pag may time, nandito ako sa garden para ayusin siya. Okay, so let's go, panoorin na natin kung paano natin i-repot ang malaking Badyang na ito. Since napakalaki niya, kung makikita nyo, napakalaki niya, natuwa lang talaga ako dito and mura lang na nabili ko siya. At yung pinagtaniman nito ay sobrang makapal, kailangan natin gamitan ng grinder. So, inumpisahan namin dito sa baba. Tapos, i-grinder ulit pa ganun para mabilis siyang matanggal. Hindi siya pwedeng basta-basta. Bubuksan na natin. Ayan o, kung mapapantisin nyo, sobrang root bound na siya. At parang pati yung mga roots ay na-grinder mo, Dad. Na-grinder ang roots niya. Madami. Oh, tanggal. Hindi ano ko yun. Okay, sobrang root bound. Grabe yung root niya. Ayan, lagyan muna natin siya ng lupa kasi mas bigger itong nabili kong paso. Ayan siya. Nakatimbang. Okay, nakat yung mabubuhay pa ba ito? Mga roots. Sana ay hindi siya magtampo or ma-stress. Pero sobrang root bound na siya. I think okay lang na maano yung mga roots. Okay. So, wait lang. Wait lang.
baby. Pero actually may dalawa pa. Ako po. Ito nga kaya. Saluhin mo. Ito mo lang ako. Ang sabi nung may-ari nung badyang na to, 1 year na daw nila ito ilalagaan. Wait lang isa. Wait lang isa. Yes, yes. Ano, okay. Sige, sige. Didiligin natin. Ngayon, ang problema ko ay kung saan ko siya ilalagay. Yan, ganyan siya kalaki. Gusto ko lang na merong ganito sa loob kasi para magkaroon na hindi siya masyadong mainit. At least matatrap, magiging shade siya. Kasi ito ay indoor. Mga malalaking puno kasi ay hindi sila pwede mabuhay sa loob kasi itong sa amin ay yero. May yero na siya kaya kung siguro ay net yan, pwede pa akong magpasok dito ng mga magbibigay ng shade sa loob. Ayan. So, natapos din namin ang pag-repot ng napakalaking badyang. At sa totoo lang, mahirap siya.
So, kung wala kang grinder, hindi mo siya basta-basta mapupull out. Unless nakalagay siya sa paso na hindi ganun kakabal yung paso niya. O minsan, hindi ko alam kung yung mga iba na pinupunot sa mga swampy area or sa bundok, kung paano nila yung ginagawa. Pero, natapos na po namin siyang irepot at ipupwesto na namin kung saan namin siya ilalagay. Saan ilalagay? Yan. Maraming salamat po mga plantito, plantitas. And maraming salamat sa panonood ng videos namin, sa inyong suporta. See you on my next PlantSerye!